This shit be like Friday nights. This shit made me feel alive. Feel like we in paradise. Hey guys, it's Faye. I'm inviting you to join us as we discover the wonders of South Cebu together. Let's go! Morning! So, mugi ka na mi. Oh. To be protected ba yun? Kahit so dami drink. Ang saan? Rampari, sabi ang pao. Hey, welcome! Pila discount? Pay 20 off for 20% discount! Nasa songgong. Ano yung pusa siya? Songgong First order of business. Mga passenger princess. Siya, we're heading to Inambakan Falls. Hi, may hapon. Buntag pa daya? Sa Alegria Cebu. Sir, ang kwan ko sir, natay entrance 70. Wala pa rin naman ulas. Sige ya, padayon niya, istorya ya. Pero natay doon kayo sa gito. Kailangan na sa gito. 300? Damo! Pilipinas! Saray-saray ang lalay. Taste test daw sa carbonara sa Ako na kung unsa ako ikasulti Lucky Liner. makahapitan ang alumos.
Ito, ano nagtalikod ka? May gingo ni kuya. Gingo ni kuya, day. Ay mo. Uy, ana sila. Tilawi, Uy, salig lang kay dili ka malumos o nya ko. Nanaon face down man. Anas babaw ang tingin man. Nitaot lagi ko pero anas babaw na. Tilawi na blo. Dito ra ka dapat nag-face patalikod. Pero papalik. Ay mong face ang anak sa post. Gani. Gani. Ano man sa kuya? Oh. Okay na mo paglalis tao na mo. Tao na mga anak. Actually, dahan mo sila flavor. Ilawi siya. Unsay mo ikasulti. So creamy. Kailan magkaka o mga asawa nila nasa tatlo. Carbon ha. Among akal ka mga mga garsin niya. Kung background nga nag-taste test ko kay mga garden niya. Ganahan mo og sweet style spaghetti. Oh, carbonara. Mga baby. Pizza nga pizza. Yeah, it's giving mom's pizza ba? Okay. Alberto. Ano ni flavor? One of everything. Ano na everything? Yes. Everyman. So yan. Wait, duha na na yung mga musa. Dili-dili na sa flavor. One of everything. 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 Check. Uy, sakto na one of everything. Pilay mo. 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6. 8 pag ako ito. One of everything. Next time. See? Giving standard. Hello, yung ho, di sa boto, ano? Tanya, Miti. Wala pa na yun. Parumbaya by Oh, Day 2 of Cebu South Tour Terminal. Let's go! hey, good morning. It's our day 2 here in Hayahay. Our personal driver, Yes! powered by the owner. Duh. Hey guys! We're here at Hayahay Resto Bar in Alegria. It's our day 2 here in Hayahay and we're going to Moalboal. Asa ta? Moalboal Cebu City South 6030. What's the zip code? Let's I think nananet poison. Look, maka-poison po. Oh, it's moving! Tingnan naman lagi pin. Wait. Asa na? Basta yung dili to fresh. And then, kani? Oh, kana. Like, so, kayo, daghana kayo. And then, saan niya pagkaon kayo? Ako, asa ko sa akong pagkaon. Ako mo pa nalay ang ihang kuan meat mo. Kuan nagsabi nun? Okay, bes ya? Damihan kayo? Okay lang. Ako man ako kanina. Abi saya eh. Suwaki. Ay, suwaki. Di ba naman ikaw na natin na itong nasa botilya? Nakatanas botilya kay dito siya fresh. Dito siya pure ng ano. Butangan og balig 1 million nga suka. Dagan na akong nabutang ang suka. Saan gira na kaya matindot na yun yun. Magpili kayo ka makapiling sa kuan mo. Pero agay mo.
pa lagi kaglabay. Siya lang sige fresh pa. Kani mag-usap na sa water. Magtago na siya. Ba mo melt kasi yung baka. Kaya mo sa ball. Muna na siya amo pilit sa karano ka na mga whale no. Muna na siya. Ha? Nami. Welcome to El Mercado here in Pinagsama, Moalboal, Cebu. So if you love Western cuisine, this place is perfect for you. $199. Yeah. Same, but different. Lami ang yogurt niya, no? Lami. And that wraps our weekend getaway. See you on my next video. Bye-bye!